Paalis na ang tropa, mga paps. Yun. Alright. Yes sir. November 1 rides. Okay. Medyo madami kami ngayon. Tropang Aerox. So enjoy lang sa araw na to. Ayan. Okay. Rat-ratan na to. Dito na kami sa bypass Ordaneta. Papuntang Dagupan na po kami. Right. Ayan si Boss Ryan. Ang tropa natin dyan sa Baguio. Luwang ng daan dito sa bypass. Yun oh. Yan, mga tropa natin dyan oh. Labos.
Go na kami. Bali, dinaanan natin yung tropa namin, si Aweng. So, eto, ready na kami. Okay, go! Alright. Nmax boys, Aerox. Alright. Yo. Ang dami namin ngayon. Ayan si Boss Aweng, naka MT15. Oh. Ayan. Ang membro natin si Boss Aweng. Right. Okay. Hello, what's up? Checkpoint po tayo. Barangay Santa Barbara. Welcome to Santa Barbara pala. Checkpoint. Right. Yes. Yo. Yan, rides muna tayo mga tropa. Okay.
paring Ogs. Ayan mga kaibigan, nandito na kami sa Dagupan. Okay, ayos, nag-enjoy tayo sa rides. Okay, CSI Lukaw, papuntang CSI Lukaw na po kami. So what's up lang guys. At eto yung mga kasama namin. Wow, nabutan. Nabutan tayo ng traffic lights. Kain ka. Wala akong barya, boss. Ay, meron. Ito na lang. Merry Christmas. Ang aga ng ano caroling ni Boy Okay. So naka-boundary na. Ayos. Animal ka. Wala ako nag-Aerox nan. Wan. Chill ride lang po tayo mga tropa. So andito na tayo sa Mabini, Pangasinan. Bali nag change plan po sila. Pupunta sana kami ng Agno, kaso nga lang yung isang pamilya po na kakilala ni presidente namin is pupunta po sila ng Dasol, Pangasinan. So ulitin natin yung Dasol mga tropa. Alright. Okay. So far so good. Ganda ng daan dito. So malapit na tayo sa bayan po ng Mabini, Pangasinan.
Ayan, magkakalapit lang naman yung ano dito, Mabini, Burgos, Agno, Bani at Dasol. So yun po. Sarado po talaga yung sementeryo dito sa ano, lahat ng ano sa Pangasinan. Yun. Makikita ko na ngayon ang galaw mo, Salde. Yan. Alright. Banat. Alright. Okay. Ito na sa bangkingan. Maglalaro na naman po tayo. Kasama ang Aerox. Alright. So second, third around mga tropa, ay pupunta ulit kami sa Dasol, Pangasinan. Ito, papunta na kami sa palooban ng Dasol. Kasama natin yung mga grupo natin. So nood lang tayo guys. Maganda to. Tumatawa si Boss Aldi. Meron mo? Sino may vaccination card dyan? Pati po yung mga kasama namin. Uy. Ag free. Ag free naman. So, napakagandang tanawin po mga kaibigan. Ito po yung top view dito sa may Malakapas, Dasol. Ayan po mga kaibigan, oh. Hop. Yan pa rin, kasama natin yung mga Aerox.
kurba-kurbahan, laro-lalura mga kaibigan. Okay. Ayos. Wow. Okay. Ganda ng dada. Whoop! Galing. Alright. Ang ganda. Ang galing bumangking ni Pare Klakain ah. So malapit na tayo doon sa location po ng Dasol, Pangasinan. Sharp curve. Medyo madulas po yung gulong natin, kaya hindi ako makasabay kay Boss Ryan. Ang galing bumangking ah. Grabe. Ayan, malapit na tayo sa Tambobong Dasol. Pangatlong beses ko na napuntahan dito, kaya medyo kabisado. Pero minsan kasi yung nakakasalubong minsan sasakyan hindi mo matansya yung kaya nagugulat ka na lang. Kaya na lang, kunting tawag doon. Kalimutan ko tuloy. Tingin-tingin lang sa paligid. Yan, Ayan, malapit na tayo sa sa dagat. Okay, dito na tayo sa Tambobong. Lapit na. Wow, galing. Yan, mukhang sikat siya dito ah. Pero BBM tayo. BBM lang sa Kalam. So nandito na kami sa mismong Tambobong Beach, Dasol, Pangasinan. Malapit na tayo. Pangatlong pagkakataon po. Sarap ng binabalik-balikan. Dasol, Pangasinan. Alright. So mamaya kakain na tayo. Kaya sige. Okay, alright.
Ganda ng driver, ah. Yun, oh. Collie Beach. Aba, konti lang ang naliligo ngayon, ah. Ayan, nandito na po kami sa Two Lovers Resort dito sa Dasol, Pangasinan. So, park muna tayo. Ang ganda ng park dito, ah. Maluwang, ah. Yes! Huh! Ganda ng hangin! Sulit! Yung mga katropa natin nandun. So, ganda dito. Sulit, ah. Okay, alright. Pahinga muna tayo. Alright. Okay. I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to